Yan, nakalusot na sila. Grabe traffic. Nakalusot na yung mga iba. Kaya naman, kaya. Kaya. Ingat lang, ingat lang, ingat. Ingat, ingat. O sige, banat na. Buti na lang, walang traffic dito. Sige, pwede na. Alalay mo na ba? Magbabanatan na yan doon sa Kibaol. Ingat kayo, ingat, ingat. Ingat, ingat. Pilag kayo magano, tawa na laro. May laro. Epo na kya, ano na epo na kyo? Yan si Brian Ignacio. Andito si si veteran Cesar Di Guzman. Andyan si Chris. Andyan na si Cap. Kaya, off na, off.